love shout out everyone. Mga loves. Good afternoon everyone. Lipad pa yung book natin. Sana lang okay yung aking line. Sana magkaroon ng problema. Please bless my life, Allah. Ang ating buhok, mga lalab, naglilipat yan. Lakas ng electric fan. Dasil Vlog, lalab, mega love, shout out. Dasil Vlog. Lipat-lipat yung ating hair. Lalab, good morning. Now it's already, Lalab, it's 12. Salamat, guys. Lipad-lipad pa yung book natin, lalads. Nagmasis, Dasil Vlog. Ano nangyari sa ating YouTube? Ayaw Lalab, thank you so much. I am good, Lalab. And how about you, my friend? Dazzle Vlog. Thank you, my friend. May sound ako, Lalabs. Ating volume.
Ayan, 5 million mega love shout out. Hey, harang. Lalab, salamat sa iyong paharang, Lalab. Thank you. Ano yung ating electric pan? Nalipad. Nalipad yung aking hair. $4 million mega love shout out. 4 million. Manalab yung aking new uploads mga lalab. Pa-watch naman ako mga lalab. Short lang video yan. Short lang siya. Ayan, 3 million mega love shout out. Dasil Vlog, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. $4 million mega love shout out. Bakit naman naikot? Oh, ano to? Samira Lalab, mega love shout out. Assalamualaikum. Walaikum salam Lalab. How are you? MJ Sakala, mega love shout out and the stream. Stream my friend, mega love shout out. How are you everyone? MJ Sakalam. Ayan si MJ, nagbaba ng bay. Lablabin mga lalabs. Lablabin. MJ Sakalam on the way, connect friend. Ayan, from stream. Lalab Sakalam Lalab, on the way si stream sa'yo lalabs. Tadadan, tadan.
Disgusting madman. Lalab Migalab shout out. Disgusting madman. Lalab Migalab shout out. Disgusting Lalab, how are you? Ayan, 6 million Migalab shout out mga Lalab. 6 million and 6 thumbs up. Lalab Migalab shout out. Dan sa nakapin. Lalab, maraming salamat Lalabs. Sino po? Dasel. Nandito ka pa ba Lalab Dasel? Hello lady from Disgusting Madman. How are you my friend Disgusting? Dasel. Mga Lalab, pawash naman ako sa aking new uploads mga Lalabs. Ayan kay Dasel tayo. Sunod kita Madam MJ Sakalam. Sunod po kita Madam ha. DJ Sakalam. $7 million. Sa'yo pala yan, Jose. O Lalab, ako yon yung nasa video. Akin yun, Lalas. Nakita mo ko. Hindi naman yung gaanong mahaba, Lalabs. Short video lang yan. Isang ads lang nga nakalagay dun eh. MJ Sakalam, then connect friend from stream. MJ Sakalan Lalab. Pabalikan sa stream Lalab, then na sa'yo. Sir Ebs, thumbs love din na po Lalabs. Sir Ebs, kumusta ka na po Sir Ebs? Mama Linta, kumusta ka na po Sir Ebs? Nag-live shout out. Nag-ano ka rin ba Sir Eb? Ano ba yun? Nagre-reels? Sir Ebs, Mama Linta, thumbs love din na po Lalab. Nasa Saudi ka pa ba? Sir Ebs, hindi ka pa umuwi ng Pinas. Dasil Vlog dan from J Sakalam. Lalab, Migalab, shout out. Sir Ebs, meron na akong baby, babae. Dasil Vlog dan from MJ Sakalam. Dasil, Lalab, pabalikan mo na lang Lalab si MJ Sakalam or connect to MJ Lalab. Rama Juljul. Juljul Vlog. Ram G pa September 25. Juljul daw. Some reflection, Migalab shout out. Yes po. Sa Saudi pa po Si Sir Ebs, mayaman na to. Ako inshallah Sir Ebs, next year. Makabalik ako ng UAE. Palakin ko lang kunti yung aking baby girl. Back to work tayo, back to reality. Ayan. 5 million Migalab, shout out. Mga Lalab, lablabin nyo yan si Sir Ebs. Nagla-live yan. Alam ko madaling araw yung live mo, di ba? Alas 4 ata ng madaling araw dito yung live mo. Connect friend from stream. Ayan, lablabin nyo yan si Sir Ebs, mga Lalabs. Maraming banana yan, maraming live, maraming tao sa kanyang live. Parang ang aga mo Sir Ebs dyan ano pa lang dyan madaling, umaga na. Mga alas 7 ata dyan. 7:27 ng umaga. Kaaga mo naman Sir Ebs. Dasil Vlog, we already connected Lalabs. We're already old friend. Mamalintan, on the way friend. Ayan, dikitan niyo sa Sir Ebs mga Lalab. Maraming maraming alagad. Maraming tao sa kanyang live pag kayo pumunta sa kanya. Some reflection dan from MJ Sakalam. Some reflection Lalab, pakibalikan si MJ Lalabs. Dan na sa'yo.
Nagpe-prepare ka, Sir Ebs, going to work, ha? Papasok ka sa work, anong araw ba ngayon? Merkules. Million. Mamalinta dan connect friend from stream. Sir Ebs. Dan na po, Sir Ebs, si nakamute ako, lalab, hindi. Mahina lang talaga yung boses ko. Nakamute ba ako, lalabs? Hindi ako nakamute. Ayan ito kasing mic ko, mga lalab, may saltik. Nakamute ba ako, lalab? Hindi ako nakamute. Kayo, nakamute ba ako? Hindi, lalab, meron akong sound. Naka-green, iwan ko lang. Try nga natin, wait lang. Patay tayo pag nakamute. Mute po kayo, lalabs. Nakamute ba tayo, lalabs? Hindi tayo nakamute. Ayan. Malayo kasi sa bibig ko tong microphone. Ayan. Okay na, lalabs? Ayan. Naririnig mo ba ako? Kailangan pala malapit sa microphone. Ayan. Okay na ba, lalab? Naririnig mo na ako? Hindi na ba ako mute? Ayan. Lakasan ko yung boses ko, ha? Okay na, lalab. Naririnig mo na ako, lalabs. Ayan, 4 million. Mega love shoutout, 4 million. Naririnig mo na ako, lalabs. Hello, my friend stream. I'm done to connect you now from Ebs Mamalinta. Stream, lalabs. Sir Ebs on the way to your channel, lalabs. MJ sa kalam, naririnig mo ba ako, lalabs? Ayan, nag-degree naman yung aking sound. Ibig sabihin, meron tayong may sound. Hello, Mike. Hello. Lablabin natin yan si Sir Ebs, mga lalab. Dazzle, where are you now? You still here or you already left? Hindi sa kalam tayo, ayaw niya ng banana, bala siya. Dazzle, you still here, lalabs? Or you go other, live? MJ, sa kalam tayo, mga lalab, MJ. Sino ba to si Madam MJ? We're gonna check. Mga lalab-labin natin yan si Sir Ebs. Wow, ang daming bunga ng ubas. Dami, Madam Oy. Sarap. Dati tayong dikit, Madam MJ. Mamalinta, salamat from stream. Ayan si Sir Ebs. Lalad tayong dikit, lalas, dating dikit. Sa Wala kang pasok, Sir Ebs, or nag-ano ka lang, nag-prepare. Papuntang work. Si Sir Ebs, mga lalab, nag-work yan sa exchange. Dami-daming pera niyan dyan. Sa kanyang trabaho. Si Sir Ebs, maraming pera sa trabaho niya, mga lalabs.
Palablab po ako nakapin mga lalab. Mamalinta, salamat. Sir Ebs. Lalabs, ano? Ayan. Check natin. MJ sa kalam lalabs. MJ. Sabay makulalab ha. Yan lalaba. Ito yung grapes. MJ. Short video mo to lalab. Dikit na to lalab. Full watch ha. Ang akin yung upload mga lalab. Short video lang yan mga lalab. Yung binaba ni Ailensky. Lalab, dikit na sa'yo lalaba. MJ sa kalam. Lalab. Friends from ano, stream. Stream, you have banana extra? Connect with me, lalab. Sir Ebs, ang laki na ng bahay mo sana all. Yung sa akin kasi Sir Ebs, matagal akong nag-stop ng pag-live. Kaya nag-stop din naman yung aking ano, bahay. Hanggang ngayon nasa 4K pa rin. Sana someday lumaki rin siya kasi tulad ng ibang mga channel. Ayan. Ayan lalapang MJ. Hindi, pangalawang dikit sa'yo lalaba sa grapes mo. Lablabin nyo yan mga lalab, si Sir Ebs. Puntahan nyo yung, pero yung ano niya kasi, yung live niya kasi madaling araw. Oras ng abroad. Parang mga 5:30 rin na time dito sa Pinas. Likod ko ang pangalay. 2,000,009 thumbs up. Mega love shoutout. Ayan lalab, pangalawang dikit sa'yo ha. Dan na kayo nakapin mga lalab, nakapin. Ayan MJ ha, pangatlong dikit sa'yo lalabs. Ano, MJ sa kalam lalabs. Natin yung bahay ni Sir Ed. Meron, nakatago yung subscriber. 11K na pala si Sir Ed. Ay, Mga lablabin nyo yan si Sir Ebs. Pin kita Sir Ebs ha. Ang laki ng bahay ni Sir Ebs, 11K na pala. And mga Sir Ebs, mga lalab, 10 tamsak haranghos. Bong Paguyo Vlog, mega love shout out. Bong lalab, kumusta ka na lalabs, oy? Bong Paguyo Vlog. Mga lalab si Sir Ebs, mga lalab, ayan. Pin natin nakapin mga lalab si Sir Ebs. Meron siyang upcoming live. Bong Paguyo Vlog, mega love shout out. Mga lalab yung aking yung upload, mga lalab, Bikini Men. Lalab, maraming salamat sa iyong patamsak ha.
MJ sa kalam sa nakapindan pulpak. MJ Lala, babalikan mo si Bong Paguyo. Dan na sa'yo lalas. Rino, kumusta ka na? Long time. Long time no si Rino. Buhay ka pa pala, Rino. Payuda ng 1,000. Oy, dapat ikaw nga magpayuda sa akin, Rino. Napakayaman mo, oy. Rino. Dapat ikaw nga mag-ayuda. Rino, kumusta ka na? Buhay ka pa pala. Akala ko nag-stop ka na ng Sana all mayaman. Mga lalabanan nyo, si Rino, nasa yan, Canada. Napakadaming pera niyan mga lalab. Limpak-limpak na pera ni Rino. Sakit ng likod ko. Kumusta ka na, Rino, oy? Naglaylo muna. Ako nga rin, Rino, parang mga 6 months akong di YouTube. Nagpahinga ako, lalab, nagpahinga. By the way, Rino, meron na akong anak. Babae, mag 7 months na. Bisi-bisiyan muna, Nagbisi-bisiyan ka, Rino. So ngayon, back to Back to YouTube again. Pag nag-stop ka, mag-i-stop din naman yung sweldo mo. Matagal tayong walang sweldo kay YT. Akalain mo 6 months? Lalab, mayroon akong anak, babae. Babae lang. Yun lang. Taga saan asawa mo? Nandoon sa abroad. Naiwan. 5 million mega love shout out nandun sa United Arab Emirates. Ayan, 5 million mega love shout out, Rino. Patamsak lalabs. Ayan, palablab ako nakapin. Hindi ka nag-upload, Rino. Wala kang bagong upload. Buti pa to si Rino, mga lalab. Napaka-rich people na. Nung umuwi ka nun, buntis ka. Oo. Nung umuwi ako, buntis na ako nun. Mga 1 month. Kaya ako umuwi kasi prigi. Itlog sa ibabaw ng sinaing isi. Wow. Itlog talaga. Itlog lang pala. Oo, Reno, nung umuwi ako, buntis ako. Ko lalab na si Sir yan. Nasa S. Sana all congrats. Kaya lalas, di ba sabi mo sa akin noon, I remember that you told me before. Sa Pinas ka noon, sabi mo bago ka mag-abroad, mga anak ka muna. O yan na. Natawa nga ako nun kasi buntis ako noon. Ayan, Rino, yung itlog mo. Sa ibabaw ng sinaing. Easy. Pinaibaba mo lang yung itlog mo. Ayan. Pero yung baby ko ngayon, mga lalabs, may sakit, may lagnat, nandun tulog sa duyan. Pinapabantayan ko lang kay mama. Meron siya ngayon lagnat. Dapat sa puwet mo pinalabas para di masisir yan. Wala lalab, di kaya Reno. Ire ko nang di ko talaga kaya.
Naalala ko nun yung sabi mo sa akin, natawa ko nun, pero buntis talaga ako nun, Lalab. Hindi ko lang talaga sinabi. Buntis na ako nun, Reno. Mga 2 months na siguro. Di ba umuwi ka ng Pinas dati? Yun na yun. Music Clark, Tamsak, Bad Boy Lalags, kumusta ka na? Naiyak nga ngayon, no? Naiyak na dirinig ko. Doon kay mama. Kailangan lang ng kapatid yan. Oy, Reno, hindi pa pwede. Ang cesarean kailangan after 2 years. Hindi pa pwede lalab dahil biyak yung ating tiyan. Mahirap na lalabs, oy. After 2 years pa pwede. Sa ngayon, di pa pwede lalabs. Sir Ebs, umalas na Sir Ebs. Kayo kay Sir Ebs, mga lalabs, swerte naman ng tatay. Kailan umuwi ang tatay ng anak mo? Umuwi siya lalab nung nanganak ako. Nanganak ako noong March 3. Akalain mo yun, Rino, 5 days akong nag-labor. Hindi talaga siya makalabas. Hindi siya makalabas. 5 days ako sa lying in. Ulo-ulo na lang muna. Walang ulo-ulo. Inong Reno pag nagpabinyag ako. Reno, ninong ka. Di pa ako nagpapabinyag. Ay nako, umuwi pala, nakargan. Hoy Rino, paano yun? Cesarean ako noon, masakit pa yung biyak. Abi Arlan, lalab mi galab shout out. Abi lalab mi galab shout out Aber Arlan. Biyan kita lalab ng jacket. Hindi lalab, walang ganyan Rino, walang nangyaring ganyan. Dahil masakit pa yung tahi. Paano mangyari yun, oy? Sabihin, kukontakin kita, alam ko yung Facebook mo. Di pa ako nagpabinyag, nag-iipon pa. Ayan, 5 million mega love shout out. Kasi hindi basta-basta magpabinyag, kailangan may papatumbayin Rio 2004, lalab mega love shout out. Rio. Yung lalab meron ka ng jacket. Mami Rainbow Cooking, tamsak po. Abi Arlan Reno. Reno, tawag ka ni Abi. Ayan, 5 million mega love shout out. Tamsak po. Mami Rainbow Cooking, salamat po sa iyong patamsak. Tingnan natin si Reno, mga lalabs. Sir Ebs, wala na si Sir Ebs. They left already. Ayan, punta tayo kay Reno.
Beautiful, nice. Ayan, thank you so much, Lalab. Ria Rio 2004. Thank you, Lalab. Thank you. Thank you, Ria Rio. Thank you. Abi. Thank you, host. Mami Rainbow Cooking. Ayan. Thank you, host. Mami Rainbow, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalas. Mami Rainbow. Ayan. 5 million, Miguel Love. Shoutout 5 million. Wait lang. Nasa work ako. Okay lang yan, Rin. Okay lang yan. Sige lang. Okay lang yan, lalab. Patamsak ako nakapin, mga lalabs. 5 million, Miguel Love. Shoutout 5 million. Ria Rio lalabs. Baka mga may bago kong upload, mga lalab. Kahapon lang to, short video lang to, mga lalab. Baka naman, mga lalabs. Ayan, panoorin nyo naman yung aking short. Sige na, Rino lalabs. Sige lang. Abi Arlan, lalabs. Abi. Ayan, for Mayan Mega Love, shout out mga lalabs. Maglablawan tayo, magbaba ng bahay. Kung meron kayong mga extra banana, mga lab, pwede kayong mag-barter dyan, mga lalabs. Pwede rin kayong mag-barter kay host. Baka naman, mga lalabs. Abi. Channel mo to, Abi. Abi Arlan. Go to channel. 3.55. Pantay the Legends. 3.55 pala si Aberlan. Dati pala tayo lalabdikit to, Abi. Sa imong kailan ka ba nag-live? Nagla-live ka rin, Abi. 16 hours. I have shout out. Nagbaba ng bahay. Si Abi Arlan, malaki rin pala yung kanyang bahay. Nag-live ka rin yung mga lalab 16 hours ago. Dan na kayo, Mami Rainbow. Nandito ka pa ba po, Mami Rainbow? Lablabin natin mga lalab, Mami Rainbow. Mami Rainbow in the sky. I can be your good friends. I can love you. Mami Rainbow, nakapin mga lalab. Lablabin natin, lablabin. And mga lalab, yung aking short video, mga lalab, short video ni host. Yung uploads. Bakit naglo-loading, oy? Connect friends from stream.
Wala na po ba si Mami Rainbow? Umalis na rin? Wala na si Mami Rainbow? Kaya na tayo mga lalab. Some reflection tayo mga lalab. Some reflection. Naglo-loading. Mga palablab ako nakapin mga lalabs. $2 million, 3 million, mga love shoutouts. Good afternoon. I'm watching from Japan. Lalab, mega love, shout out. Japanese friend, how are you? Mga lalab, patamsak pa ako nakapin mas friend, how are you? Mega love, shout out. Palablab ako nakapin mga lalab, nakapin. Mga lalab, patamsak naman pa ako nakapin mga lalabs.
Yakapin po. Inom lang si host ng tubig mga lalab. Wait lang po. Million mega love shoutout. Million mega love shoutout.
Ayan, 19 thumbs up. Thank you so much. Janang Lalab, Mega Love, shout out. Janang Mix Vlog, Harang Host. Lalab, salamat sa parang mo, Lalab. Tamsak. Salamat sa patamsak. Nag-live ka kanina? Hindi ako nakapunta. Hindi nga sana ako magla-live kasi yung baby ko kasi may lagnat. Buti nakatulog. Dan Harang Host, Lalab, salamat sa iyong paharang, Lalab. Thank you, thank you. Nag-loading ako, Lalabs. Nag-loading.
I like your red shirt. Thank you, Lalab Takuluku. How are you? Lalab, big love shout out. Big love shout out, Lalabs. I seen you in store. Yes, Lalab, thank you. You like it? You thumbs up? I buy grocery, Lalabs. You share that one, Lalabs. Takuluku, my video you shared. I don't see why you steal from store, Shuhada. No, I'm not steal. How are you, Takuluku? I buy, grocery and cake. For million, mega love shout out. Your stream is lagging. Why? I'm so, I'm outside getting drunk right now. Why? It's not good always drunk. Taku, you're always drunk. Da da dee da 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 da. Lalab DTS. Ay, Diyos me, perdon, ordones. Nalaglag. It's fall down. Lalab DTS. Migalab. Shout out, my friend. How are you? It's fall down my things. DTS, how are you, lalabs? How's everything, my friend DTS? Why you buy cake? It's your birthday? Yes, it's my birthday. You should to give to me gift. Taku. Taku.
It's my birthday. It is that tablet. I have a tablet too. Yes, it's tablet. It's a tablet. This is my friend. How are you, lalabs? The devil. I sent you a gift. What? Tamsak, my dear. Ayan, happy birthday. Thank you, Lalab DTS. A mouse. What mouse? Lalab, thank you, thank you. Ano, DTS. Thank you so much, Lalabs. Lalab DTS, thank you so much. Ayan, 5 million. Mega love shout out. $6 million. Mega love shout out. Mga lalab, ayan, maraming salamat sa inyong lahat ng dyan. Mga lalab, please connect to ano mga lalab, BTS Orkest. Please connect mga lalabs. Palablab na kapin mga lalab, 6 million mega love shout out. $6 million mega love shout out. Mga lalabs, let's drink water. Ayan, 6 million mega love shout out. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga labs.
Ay, thanks God. Health, more success, more beautiful. Ayan. Thank you so much, lalabs. Thank you. Dan, tadadan, tadadan. And mga lalab, 7 million mega love shout out mga lalab. Pwede kayo magbaba na inyong mga bahay dyan mga lalabs. Pwede tayo magpalitan mga lalab. Magbaba ng link, magpalitan, maglablaban mga lalab. Helinsky, your birthday, how old are you? I am, 30, 32. 32 taku. Really, yes, lalab, I'm 32. I'm 32 lalabs. Why? What happened? I'm 32. Why I tell lie? Ayan, 5 million. Mega love shout out. I'm look like very young. Yes, sir? You are still young. Yes, I'm 32 lalabs. I'm still looking young.
I thought you were 40 years old. No, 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 no. Only 32 lalab, not 40 syuhada. Jaa, YTC lalab, migalab, shout out Jaa. Kumusta ka na lalab Jaa? Palablab naman po, salamat. Tingnan natin yung buy ni Jaa. OFW ako malaki na rin yung buy mo lalabs What month is your birthday? This month. Finish my birthday Taco. You didn't send me gift. Lalab na sa bahay mo ako, Jaa. Ayan, Jaa lalabs, Takuluko, you have Facebook? This month, finish. Lalab, Takuluko, connect to Jaa YTC. What is this number? Not your number, not good. I don't like. I had Facebook in 2018. I never used it again. Okay, no problem. 6 million mega love shout out. Ayan, 24 thumbs up mga lalab. Maraming salamat. Tw- 24 thumbs up. Thank you so much. A little bit lala but still going on. Sometimes is lagging Taku because of maybe of because they have also this one wind, strong wind. That's why my stream is lagging.
Sana ay laging may 10-20 si Upa. Si Upa, mga lalab, may 10-20 available. Baka meron kayo dyan. 7 million mega love shoutout. Bakit nang dila ko? May singaw. $3,025,000 thumbs up. Mega love shoutout. Thank you so much, everyone. Nagwi-welding ma. Yarep.